Tiyata, ano? Ay, doble na ngayon ano, ang presyo. Alin? Magkano? Doble na ngayon ang taraas na ano. 450. Ayan, 500. Mayroon ka man yata dyan. Ano yun? Ginamit na pero hindi pa man gaano gamit ko na yun. Surplus. Plus na. Oh, ganda pa. Sa pareho niyan. Parehas lang kalaki. Titignan ko kung parehas ang yung gihay sa ilalim. Bangat dito. Mahaba yun ay. Yun ay. Mahaba ang puwit niya. Tigas. Uy.